Yung mga idol, welcome back po sa ating channel dahil may bagong pag-uusapan na naman tayo. Apat na lamang ang natitirang koponan sa NBA, Eastern at Western Conference Finals na. Inaasahan na bago na ang tatanghaling champion dahil nga nasibak ang Milwaukee Bucks. Sa videong ito, sa apat na natitira, aalamin natin kung sino ba ang liamado, sino ba ang dehado. Tara na at pag-usapan agad natin yan pagkatapos lamang nito. Mga idol, unang mag-aarap bukas ang Miami Heat at Boston Celtics Eastern Conference Finals. Sa regular season game, 3 beses silang nagtapat at nanalo doon ng 2 beses ang Boston Celtics. Ang Miami ay isang napakahusay na basketball team ngayon, ngunit ang Boston Celtics ay mas big time at mas mahusay. Ito na marahil ang pinakamahusay na laro nila mula noong huling bahagi ng January, kaya nasa kanila pa ang Defensive Player of the Year si Marcus Smart, ang superstar na si Jason Tatum at Jaylen Brown. Malalim talaga ngayon ang Boston. May center sila na stretch big na kayang dumipensa si Al Horford. Huwag nating kalilimutan ang defending champion ng Milwaukee Bucks ay tinanggalan nila ng sungay at pinulbos pa nila ang Brooklyn Nets. Samantala, isang napakatalinong kupunan naman ang Miami Heat. Para silang isang klase ng hayop na bumabagay kung saan sila dumikit. Ibig sabihin, nagagawa nila ng paraan kung sino man ang nakakalaban nila. Mahusay sila sa depensa. Kasama na si Jimmy Butler. Isama na natin si Eric Spoelstra na may karanasan na. Mga idol, maraming magagaling sa Miami Heat pero sa ngayon, walang katulong si Jimmy Butler. Bago pa lamang nagpapakondisyon si Kyle Lowry dahil sa kanyang injury. At samantala sa pinagdaanan naman ng Boston Celtics, nakatitiyak ako sa aking opinion mga idol, liamado dito ang Boston Celtics. Samantala sa Western Conference naman, ang Golden State Warriors at Dallas Mavericks. Sa dalawang ito, 4 beses silang nagtapat ngayong regular season at nanalo ng 3 beses ang Dallas. Kaya kung iisipin, liamado ang Dallas pero hindi naman naglaro doon si Draymond Green at ngayon kumpleto na nga ang Big 3 sa Warriors. Mahihirapan ang buhay ngayon ni Luka Doncic kay Draymond Green. At kapag hindi nagpakita si Spencer Dinwiddie coming off the bench, tiyak may kalalagyan ang Dallas. Dahil magaling ang head coach ng GSW. Kaya napakagandang matchup ito mga idol, kailangang mapigilan ng Dallas Mavericks ang small ball lineup ng Warriors pero magaling ang Dallas sa small ball lineup. Sanay sila sa small ball at mukhang may kalalagyan ang Warriors. 2 sa starting 5 nila ay taga-depensa at parehong may tira sa labas. Mga idol, mahirap tumaya ngayon sa Dallas Mavericks pero dahil nga nasa Golden State Warriors si Klay Thompson at Draymond Green, taga-depensa naman. Tapos may karanasan sila sa NBA Finals. Sa larong ito mga idol, liamado ang Golden State Warriors. Pero parang mas gusto kong tumaya sa underdog na si Luka Doncic. Dallas Mavericks mga idol sa Game 7. Yon mga idol, kampihan na. Kanino ka sasama? Sino sa palagay mo ang mananalo? Magkita tayo sa comment section at pakilike po ang video ito. Announcement po pati mga idol, 550,000 subscribers, 1,000 na lang yan. 3 basketball shoes at 2 basketball jersey ang aking ipamimigay sa mapapalad na subscribers. Sa mga susunod na araw po natin yan, malalaman. Congratulations sa mga lucky subscribers na mapipili. Keep safe mga idol!